Mother, mother, nag-text Jay organizer ti beauty contest kaya't da nga sumali ka no. Aba, himala anak. Apay bagtit kan? Haller, sumali lang ti beauty contest, bagtitan. Anak, amok nga beauty in brains ka. Kasla kanya, ovulation pailaang, napintas akon, inborn. Ngam amom anak, worried aklaan, gamin no maabak ka, baka ibash da ka ti citizens of the people of the amomon. Hanmat siguro mother, di ba humble tayo dito lugar tayo? Tapos baka ko nga makeri, amumutan ada ti puli tayo nga, baka bumagtita. Di ba kunada pay, we are peace-loving citizens. Ito ba? We are peace-loving people. Di ba kunada? Of course, sa umpisa, proud sila sa iyo. Pero pag hindi mo nasungkit ang corona, itan nga rumor da ginay judgmental nga virus. True, dapat bawal ang judgmental. Dagay perfectionist nga virus. Kandagay feeling cum laude nga pasang-awa. Amumatan na maminsan ti beauty. First impression never last. Di ba humble tayo nga kakailian? Ay, Santissima. Apay nagbalbaliw tayon? Well, all I can say is this. No comment. Pero ito anak, idi kabanbanwagan ni Lulam, idi panawon ti gubat, may sa iso na nga beauty queen. Inimbita dagay hapon ni Lulam nga sumali ni Search for Miss Ajinomoto. Talaga? Ngam, minadi ni Lulam. Gamin, very judgmental dagay hapon nga judges. Amom, sobran ag komenta. Very, very cruel. Iso nga mas pinili ni Lulam nga lumaban kadwa na dagay gerilya. Binugbog da ni Lulam ngam tinmakder linmaban. Kasla nga team lakay. Danog ijay, kutar ijay. Kasla nga ni Fulayang. Addo ti binaldado ni Lulam nga hapon. Nilabanan na iti cruelty can verbal abuse. Amom advocate ni Lulam iti anti-discrimination. True, no to discrimination. Of course, pero noon wala pang bash noon kasi wala nga social media. Pero ngayon, bakit mother, nagbago na ba ang mga tao ngayon? No comment ako. Ayaw kong maging dahilan para ma-depress ang isang tao dahil sa pagbabash. Besides mother, nobody is perfect, di ba? Di ba nagbago na ang mga Hapon sa panahon ngayon, Modra? Of course anak, lahat pwedeng magbago. Pati pag-uugali ng tao, pwedeng baguhin. Actually, adati kasabihan anak. Your attitude is like a tag price. It shows how valuable you are.